Hi guys! Welcome to my Charot vlog number 2. So, gikan ako naligo and karon ako'y lingaw since work from home man ko. So, I'll be doing the get ready with me. Shout out di I know kay Mom Mary CARMELLE JUMAWAN. So, this is my Charot vlog number 2. First, kami sa adian because virus is real. So, kailangan naman pinakauna pinabuhat is to tone my face. Use toner. So, akong toner is gikan sa Beautèderm. Round up daw siya, guys. Hindi, ang skin easy. Then, of course, yung account. Ug apila ang imong liog, ang imong liog girl. Or dili ta murag zebra. Ako yung sunod isang Daycream from Beautèderm gihapon. Para ma-moisturize ang mga skin. Para madali, gamitin natin ha. Let it move very rapid. Parang kay camera naman sa video. Okay? After that, hangin up naman. Ang akong sunod is this one. So, kung ano siya, natural beige ang yung shade lip foundation. So, kamot-kamot lang ka, girl. Maka, sure dito mga api ang mga corners, ilong, sa mata. Okay? Foundation naman siya, girl. So after the foundation, sinabi na ba ko? Of course lahat. Tago ang mga impurities, mga ibang mga freckles, charot freckles, mga pimples nila mga natago. So once the foundation takes. After Ana, next is the kilay. Charot, of course. Anaon lang. So, wala gid ko nakapatred sa akong kilay. Makita ninyo, grabe ka. Baga pa sa akong kilay. Minanis ako. Usahay lang ito magkilay kung may mga event. And of course, karoon ka na video-video na ito. After that, kilay ka girl. Betelafia ka girl. Now, I'm gonna put my blush. So, wala ko powdered nga blush. So, ako ning gi-order kang JEZYL BUTAYA, my batchmate sa high school. Ano lang siya? Patungan mo din eh. Hindi mo mag-dag brush mo. Hindi mo mag-dag brush mo. Kamot na, kamot. And then last one. Last one is wala ko dalunggan. Ay, Diyos ko. Is my lipstick, of course. This is again from Maybelline, Sensationally Liquid Matte. In the shade Sensationally Me. Ano? Then, of course, sa
upper lip is BLK Cosmetics. This is Mini Soft Matte Mousse. May tawagan Moonstone naman yun siya. Yummy! I ordered this for dinner. Para. So, just got it. BLK. Lastly, okay na kasi yung face. That's it. Get ready with me. Magbutang lang ka og powder. Wala mong ko'y powder, pwede rapod ni siya. Kadto maninggikan sa Wet n Wild foundation gihapon. Pwede ko ba ito gamit? Ano yan? Press that one, press. To blend lang. Blend it. Parang magmukhang natural siya. Blend it. Of course, ano mo? I-off. That's it, guys. Ano na? TPS 1, 2, 3. I would like to thank you for watching this video. Sa COVID na atay mga work from home na skeleton floor. So, dilitan na naka-duty sa office. And it's also a time for us to rest, of course, and do our work sa comfort sa atong mga bayan. Dito, one.